Hi Paoloholics, this is Paolo Pangilinan and welcome! Naisip kong gumawa ng jojowain or totropahin na vlog gaya ng mga napapanood natin sa iba't ibang mga vloggers or iba't ibang mga YouTubers na napapanood natin, di ba? Uso nga dati yung jojowain or totropahin, gagayahin natin yon. Kasi di ba syempre pandemic pa rin naman, bawal pa rin lumabas, so medyo bored na naman si Paolo P. Kaya ayan, makikigaya na rin kahit hindi na siya uso. So gagawin ko yan para sa inyong lahat. A few moments later. Meron akong ginawang listahan para hindi naman nakakalito, para very simultaneous. Wow, simultaneous. Or sunod-sunod yung mabilis yung pagkakasunod-sunod ng ating jojowain or totropahin na listahan. So, simulan natin sa unang-unang artista. So, yung una kong nandito na sa listahan is Kim Chiu. Kim Chiu jojowain or totropahin. Siguro jojowain. Kasi pandemic, di ba? Bawal lumabas. Hindi kami lalabas. Hindi, joke lang. Pero feeling ko, masarap siyang magmahal. So, jojowain. Kim Chiu. Next. Dahil katatapos lang din ng Miss Universe at meron pa rin sigurong Miss Universe fever sa Pilipinas, di ba? Next on the list is Miss Rabia Mateo. Feeling ko sobrang talino, masarap kausap yung babae ko. Siguro jojowain. Lahat na lang yata ng nasa listahan jojowain. So, Rabia Mateo, our Miss Universe Philippines 2020 jojowain. Next, Ivana Alawi. Sino ba naman ang hindi nakakakilala kay Ivana Alawi, di ba? Mapababae, mapalalaki, lahat kilala siya sa buong Pilipinas. Kaya naman, isa yan sa mga YouTubers na sobrang daming followers, di ba? Ang dami niyang following. So, kung jojowain or totropahin, siguro totropahin na lang kasi ang dami ng magiging kaagaw kay Ivana. Lahat na lang nagpapantasya sa kanya, lahat na lang crush siya. So, sige, papaubaya ako na. Wow! Papaubaya talaga. Next is Chris Bernal. Ito high school pa lang ako, starstruck na din siya nung nanalo siya sa Starstruck. So, feeling ko na lang, totropahin, baka masaya siyang kasama or masaya siyang kaibigan, di ba? Baka okay naman siya as tropa. So, totropahin na lang din. Next is Miss Andrea Torres. Di ba yun? In a relationship kaya na kay Derek. Parang Paolo, tapos Derek. Parang layo yata. So, pero crush na crush ko to dati. So, jojowain. May kipag-agawan pa talaga yun. Next, dahil fan din naman ako ng volleyball. Next on the list na is Michelle Gumabaw na sumali din sa pageant dati, di ba? Ano ba ang title niya dati? Hindi ko alam Pero Michelle Gumabaw jojowain or totropahin. Siguro totropahin na lang kasi magaling siya mag-volleyball, pwede kami maglaro parate, maaya ko siya sa volleyball court, diba? Baka maturuan niya din ako. Tsaka sobrang, alam ko matangkad siya Ako maliit lang ako, 5'6" lang yung height ko. Kaya, pangit naman pag jowa ko. Tapos yung babae, sobrang tangkad, tapos ako bansot, diba? Pangit yata tignan. So, totropahin niya siya Gumabaw. Next naman, syempre, the Queen of Philippine Volleyball, Alyssa Valdez. Jojowain or totropahin. Jojowain. Feeling ko, kasi dito si Alyssa Valdez parang ang bait, tapos sa court, pag na-block siya, parang wala lang, hingiti lang, babangon, tapos yan, papalo ulit, makakascore na naman siya. Tapos, syempre, diba, ultimate ultimate phenom. Wow. So, jojowain.
Liza Valdez. Next is Jeneline Mercado. So, Jeneline Mercado, Jojo Weiner, Totropahin. Ang ganda-ganda ni Jen eh. Diba? Ang ganda-ganda ni Jen. Sobra. Nakita ko na din yun ng personal few years ago sa Ordaneta dati. So, feeling ko, jojowain na lang. Kasi gandang-ganda talaga ako kay Jeneline Mercado. So, jojowain na lang ni Jen. Ingay ng tricycle. Next, yung aking ultimate crush nung ako'y high school pa lang. Second year high school ako. Hindi pa second year nun. Parang grade 6 pa lang yata ako. Kasi crush sa TV. Pero second year ako nun nung sobrang naging crush ko talaga siya. Si Angel Locsin. Jojowain or Totropahin, Angel Locsin. Siyempre jojowain, di ba? Sobrang crush ko yun. Tapos, dati naalala ko nung high school. Pag siya yung cover nung magazine, kahit anong klaseng magazine yan, basta pwede sa below 18, binibili ko yan, hindi ako nagre-recess. Ganun ko siya kagusto talaga, ganun ko siya ka-crush, kaya jojowain. Next naman is Bea Alonzo. Bea Alonzo, jojowain or Totropahin. Feeling ko, parang ang taas eh, parang movie queen, di ba? Lang Totropahin. Feeling ko mabait siya as a friend, pero pag as jowa parang hindi ko alam, na-intimidate ako. Parang maiiya ako ganun kasi syempre, di ba, reyna ng pelikulang Pilipino tapos magiging tsaka ang galing umarte. So, yan pagdating sa actingan. So, Totropahin na lang. Next is, si Catherine Bernardo. Sorry Daniel. Wow, sorry Daniel. Pero, jojowain or Totropahin, Catherine Bernardo. Siguro na lang, Totropahin. Kasi, medyo, ano taon na ba si Catherine? Kasi ako, 30 na ako eh. Bata kasi Catherine. Pero, ipaubayan na natin sa kay Daniel. Ang kay Daniel ay kay Daniel lang. So, Totropahin na lang. Isa sa paborito ko din na vlogger, tapos tuwang-tuwa ako every time may bago siyang video, pinapanood ko, is si Alex Gonzaga. Alex Gonzaga, jojowain or Totropahin. Totropahin. Feeling ko masaya siyang kaibigan, masaya siyang kasama sa travel, gaya na napapanood ko sa kanya sa YouTube channel niya, di ba? So, sana, Alex, sama mo naman ako sa vlog mo, di ba? Feeling ko, ang feed ko. Next, Bella Padilla. Jojowain na Totropahin. Siguro na lang po, Totropahin. Feeling ko hindi kami swak as magjowa. Wow! Kasi yung Bella Padilla parang, hindi ko alam kung sa akin lang, parang may mysterious sa personality niya. Parang may misteryosa, parang gano'n. Parang natatakot din ako, medyo na-intimidate ako sa dating niya, kaya Totropahin na lang. Feeling ko magiging mabait naman siya sa friend. Lovey po. Eto, sobrang ganda talaga ako kay Lovey po. Tapos lalo na nung nakita ko siya sa personal, nakapag-autograph pa yata ako sa kanya yung book, yung Tik-Tik Desong Chronicles sa SM North EDSA. Pagkakatanda ko sa National Bookstore sa SM North. Yun yung first time na nakita ko siya, tapos pumila talaga ako, gandang-ganda talaga ako sa kanya, morena. Kasi ganun kaputi, morena, at maganda yung kulay yung balat, pinay na pinay. Kaya, love you po, jojowain. Next is Maine Mendoza. Maine Mendoza, syempre, di ba? Part ako na Aldab Nation. Wow, Aldab Nation. Talagang sobrang, sino ba naman ang hindi kinilig sa Aldab? Tapos yung time na yun, ang galing-galing ni Maine sa Dub Smash. Na parang siya yung queen of Dub Smash sa Pilipinas. Kaya, syempre, jojowain. Sino ba naman ang Aldab Nation na hindi nag-asam na makarelasyon, di ba? Kaya gusto ko, jojowain na Totropahin. Anong final answer? Jojowain na lang. Glyza De Castro. Ito, sobrang galing din na actress. Mapabida, kontrabida napapanood ko sa GMA. Kasi GMA naman talaga yung pinapanood namin dati. Bago na ako. Sobrang galing na actress. Kaya kung jojowain or Totropahin, siguro lang.
totropahin. Kasi aside from Bella Padilla, siya yung isa sa mga nakikita ko na medyo mysterious yung dating. Parang feeling ko hindi mag-click kung makakarelasyon ko kasi weirdo din ako eh. So, totropahin na lang. Si Perena. Tsaka paborito ko actress to talagang tuwa ako pag napapanood ko yan. Sobrang galing. Next, Gabby Garcia. Jojo ay totropahin. Ang taas, parang sobrang ganda. Mayaman. Anti-boyfriend. Kaya, totropahin na lang. Parang nakatatakot ako sa kanya eh. Mukha naman siyang mabait, di ba? Mahal Angel yung itsura. Kaya lang, mas gusto ko siguro na as tropas. Nakikita ko siya as a friend kesa as jowa. Susunod. Eto, isa sa maganda. Kung meron ng Perena, meron ng Alena na si Gabby Garcia. Ito naman si Danaya. Na ganda-ganda din ako dito kay Danaya. Kay Sanya Lopez. Kaya Sanya Lopez kung jojowain o totropahin, jojowain. Kasi may mga ilan din siyang vlog na napanood ko na dati pa. Feeling ko ang bait-bait niya, tapos sobrang close na din naman sa kuya niya, di ba? So, feeling ko ang bait-bait niyang tao, bait-bait niyang babae, so jojowain. Ay, na pala yung last. Wala na ibang nagawa. So, yun yung listahan dun sa jojowain ng totropahin na ginawa ko ngayong araw. And sana po ay nagustuhan ninyo and lahat naman ng nasa YouTube channel ko ay katuwaan lang gaya ng video na to. So sana walang fan na mambash. Maraming salamat Paoloholic sa panonood ng video vlog na to. At kung bago ka sa channel ko, huwag mong kakalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa aking channel, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko. Good night and God bless.